Ito mga ka-action, kasama natin ngayon si Jessa Manrique at inireklamo niya ngayon ang hindi pagsustento umano ng kanyang dating kinakasama sa kanilang dalawang anak. Ayan, magandang hapon sa iyo, Jessa. Gandang araw po. Magandang hapon po. So, maari mo bang maikwento sa amin itong reklamo mo sa dating mong kinakasamang si Elmer? Hindi po kasi siya nagsusustento po ng maayos sa dalawa naming anak po. So, hindi siya nagsusustento ng maayos. Ibig sabihin, meron din siyang binibigay na sustento. Opo, last na sustento niya po, noong December po. December, January, February. So, January pa lang. December last year. Opo, last year po. Okay, so ngayon ay January pa lang. Opo. So, bakit mo inirereklamo kaagad? Hindi pa natatapos yung buwan? Anong klaseng hindi pagsusustento ng maayos ito? Ano po, simula po lang nung umuwi po yung nanay niya, September po, hanggang December, yun lang po yung pagsustento niya po. Kailan lang nagsimulang magsustento? September po. September. Pag-uwi po ng nanay niya. So, 2 buwan. Kailan pa kayo nagkahiwalay nitong si Elmer? Nung 2021 pa po. 2021, 22, 23, 24, 25. So, mag-4 na taon na kayong Opo. hiwalay. So, 2 buwan pa lang siya nagsustento. O Opo. kahit sino naman talaga, maghahanap ng sustento, 2 buwan. Ilan yung anak nyo? Dalawa po. Dalawa. Partner. Paano mo nabubuhay yung 2 yung anak? Simula po nung naghiwalay po kami, nagtrabaho po ako. Tapos, yung father ko po, tapos parents ko po yung nagsusupport. Paano kayo naghiwalay nitong si Elmer? Hindi, wala po kasi siyang diskarte po sa buhay. Wala po ako nakikita na ano para po sa mga anak namin. So sa loob ng 4 na taon yung pagsasama, 4 na taon, tama? Opo. Okay, sa loob ng 4 na taon, nakitaan mo siya ng parang wala siyang diskarte sa buhay. Opo. Kung baga sa ibang term, parang iso-go-lucky itong Opo, laging- umaasa lang po siya sa tatay ko po. umaasa sa tatay mo. Opo, father ko po kasi ang nagsusupport po nun sa amin. Kasal ba kayo nitong si Elmer? Hindi po. Hindi. So paano naman mo nagustuhan itong si Elmer na alam mo pala na parang walang mapupuntahan or walang diskarte sa buhay? Wala, nung una po kasi maayos pa naman po siya. Noong Tapos- una, maayos pa naman. Ngayon, hindi na siya maayos. Hindi na. Anong klaseng maayos yan dati? Dati po, nakikitaan ko pa naman po siya nung wala pa po kaming anak. Okay pa naman po siya, nagtatrabaho Okay po. pa. Nakikita mo na parang eto yung lalaking mapapangasawa ko at magbibigay sa akin ng happy life. Opo. Ganon. Opo. Tapos biglang, nung magkasama na kayo, nagkaroon kayo ng anak, Opo. nabago yung lahat ng yon. Opo. Nagsisisi ka ba? Opo, sobrang nagsisisi. Sobrang pagsisisi. Okay. Ma'am Jessa, anong taon ka nakipag-live-in kay Elmer? 17 po. 17 years old, bata pa partner. Oo, 17 years old. Ilang taon ka na ngayon? 24. Okay, nung 17 ka, pinayagan ka na ng nanay mo. Anong nangyari noon? Ano po, parang open naman po kasi sa mama ko po na nandun po siya, nakitira po sa amin. Talagang noon pa lang, nagli-live-in pa, wait lang 17 years old ka, girlfriend at boyfriend kayo. Opo. So, inalaw na ng magulang mo na doon siya tumira. Opo, parang ang alam po kasi ng mother ko po noon, nakitira lang po siya kasi lumayas daw po kasi siya sa Ilang atin. taon din siya nung... Hindi ko po, 20 po or 21. so, nasa tamang edad na siya. Opo. Nung kinupkup nyo siya. At Opo. ikaw yung minor de edad pa that time. Opo. Yung lalaki partner Okay, yung so kinupkup. napaka-supportive ng magulang nitong si Jessa dahil sa kabila ng pangyayaring ganon, ay nandun yung support at hanggang kayo ay nagkaroon na ng pamilya at anak. Opo. Sige. Okay. Ngayon na naghiwalay na kayo, ano yung trabaho mo yun para masuportahan ang pangangailangan ng dalawa mong anak? Nung hindi pa po ako nagkakasakit, kitchen helper po ako tapos cashier doon po, malapit sa Anislag po. Gaano to kahirap na, syempre, solo kang binubuhay itong dalawang anak mo. Opo, ano po ako noon, panggabi po ako para po sa umaga mabantayan ko pa rin po sila at maasikaso. Pero kinukulit mo naman si Elmer para magbigay ng sustento sa dalawa mong anak. Dati po, kaso po, nung nawala na po akong contact sa kanya, hindi ko na po siya kinulit nung may trabaho po ako. Ngayon, nung nagkasakit lang po ako, tsaka lang po ako sa kanila nag-contact ulit. Okay, ano daw yung mga dahilan niya kung bakit hindi siya makapagbigay ng sustento sa Ang dalawa lagi niyong anak? po nilang rason sa akin, wala daw pong trabaho. Magkano ba yung mga naibibigay? Kung ito total mo, kaya mo pang bilangin kung nasa magkano? Siguro po, kung sa isang buwan po, nasa 1.5 lang po dati yung pinapadala niya po na hindi po kakasya sa dalawa kong anak. 1.5. Ilang 1.5. beses niyang na 1.5 na yan? Bihira po talaga. Siguro sa isang buwan, tapos susunod na buwan, hindi na naman po siya magpapadala. Susunod na buwan na naman po ulit. Okay, So, so ibig pag- sabihin, yung 1.5, good for 2 months na yun.
Ngayon ba, meron ka na ding ibang kinakasama? May boyfriend po, pero wala pong kinakasama. May boyfriend? Opo. Okay. So, itong boyfriend mo, kumusta naman? Okay naman po. Okay May naman? trabaho? May trabaho po. May trabaho pa. Mas mabuti ba or pag ikinumpir mo itong boyfriend mo ngayon at itong si Elmer, malayo ba yung kanilang diferensya? Layo. Sobrang layo, tulad Sobrang ng layo po. Ano po, yun po, hindi na po siya sa magulang niya. hindi na dependent. Hindi na po depende. Junior, magandang hapon. So ano yung masasabi mo dito sa mga binabanggit ni Jessa na ikaw daw ay walang binibigay na sustento, easy go lucky ka lang at syempre bilang tatay ng 2 anak, paano mo natiis na simula up nung naghiwalay kayo, wala ka nang binibigay na sustento? Bigay naman ho ako nung simula ko nung naghiwalay kami. Ang kaso nga lang po, aminado naman po kung kulang po para sa 2 anak ko yun. Gawa nga pong wala rin din po akong trabaho nun. Dumidiskarte lang din po ako. Then nung pumunta naman na po ako ng Maynila, na-standby din po talaga ako dun mahigit 1 taon dahil nahirapan po ako mag-apply. Gawa nang nawala po yung ID ko, 2 ID ko, tas lahat po ng requirements ko is naiwan ko po sa kanila. Kaya nahirapan ho ako mag-apply. Then may contact pa ho ako sa kanya nun. Sinasabi ko naman po talaga na kapag may napasukan ako, automatic sabi ko magbibigay So, ibig talaga sabihin, ako. yung sitwasyon mo, yung nahihirapan ka maghanap ng trabaho, ay ipinaintindi mo sa kanya. Opo ma'am, alam niya naman ho yun ma'am eh. Isa po, nahirapan ho din ho talaga ako dahil din po sa mga tattoo ko ma'am. Sa mga tattoo mo. Ngayon, meron ka ng regrets kung bakit nagpalagay ka ng mga tattoo. Ay opo ma'am. Oo, bakit naman pala, ungkatin ko lang, nabanggit mo lang naman, bakit nagpalagay ka ng mga tattoo, ay alam mo palang posibleng maging problema sa pag-a-apply mo ng trabaho. Ito na lang din po kasi ma'am yung naging libangan ko simula nung di ko rin po alam kung anong tawag doon, yung parang nabaliwala rin po yung buhay ko simula nung naghiwalay ko kami nito. Ayun. So, ipinalagay mo yung mga tatong yan simula na naghiwalay kayo. Opo. So, parang yung galit mo sa mundo at hindi mo matanggap yung pagkahiwalay ninyo, dyan mo ibinaling yung galit. Opo ma'am. Ano ba yung rason ng pagkakahiwalay ninyo? Hindi ko ho alam ma'am kung bakit ganun ho nangyari ma'am eh. Hindi ko ho alam sa kanya. Hindi mo alam. So, ibig sabihin, hindi ka parte ng relationship yung dalawa dahil hindi mo alam kung ano yung rason. Para sa akin po kasi yung ganung bagay ho sana na pinagsimulan nung paghiwalay namin, hindi naman po dapat kailangan mangyari yun ma'am eh. Ano yung dahilan na yun? Nang dahilan po kasi sa anak namin yun ma'am. Nang dahil sa anak ninyo, ano yung dahil sa anak na yun? Nung time na po kasi na yun, kakapanganak niya lang po sa bunso namin noon. Mga ilang months pa lang po yung bunso namin. Then, natutulog po ako ng siguro mga 7 hanggang 12 ng gabi. Tapos, gigisingin niya ako mga bandang 1:00. Tapos, ako naman po yung magbabantay sa mga anak namin. Tapos, nag-alternate din po kami noon kasi may sakit din po siya noon eh. Okay, so tama naman, di ba? Dapat kayong 2 magulang, kayo yung magtutulungan kung paano nyo aalagaan yung mga anak. So, paano nagkaroon ng problema? May time po kasi noon na kakatulog ko lang po noon ng bandang mga 1:00 po ng madaling araw. Kasi nagising na rin po siya. Sabi ko, siya naman magbantay nung bunso namin. Then nagising po ako kasi yung panganay naming anak is sumihingi po ng tubig dahil nauuhaw po. Imbis kuhaan niya na lang po ng tubig yung anak namin, pinagtasan niya pa ho ng boses, tapos namura niya pa nga po yung anak namin noon nung time na yon. Okay, so yun yung mga sitwasyon na sa tingin mo, yun yung dahilan kung bakit nagkahiwalay kayo. Ayun po talaga, Simpleng ma'am. bagay na kung baga, hindi niyo pagkakaintindihan. Alam mo ba yung term na postpartum? Opo, alam ko Okay, po yun. alam mo yun. So, Alam ibig ko po sabihin, ito yung mga pinagdadaanan ng mga misis na bagong panganak na parang hindi sila ready pa at nahihirapan sila sa mga pangyayari pero dapat intindihin mo bilang asawa. Opo, naintindihan ko naman po yun, ma'am. Eh, ang kaso nga lang po, ma'am, that time din po kasi, may mga salita na rin ho kasi siyang nasabi na, siyempre po, ako hindi porket lalaki po ako, hindi na ako nasasaktan, ma'am eh. So hindi mo masyadong pinahaba yung pasensya mo. Sobrang haba na po, Sobrang ma'am, haba. sa tagal ng pagsasama namin, ma'am. Oh, tapos bakit umantong sa nasawa ka na rin ba? Napagod? Siyempre po, ma'am, nakakapagod din rin ho yung ganung pag-uugali. Pero hindi mo ma'am. inisip yung kapakanan ng anak mo na lalaki yung anak ko na walang magulang
I mean, hindi kami buo na pamilya. Naisip ko yun, ma'am, kasi kami po broken family din ho kami. Nung time na ho kasi yun, lagi niya na rin ho kasing panakot sa akin yun, ma'am. Yung Okay. maghiwalay na lang Okay, ho. balik tayo doon sa problema na idinulog niya, which is sustento. Ngayon, 2 buwan pa lang kayo nakakapagbigay ng sustento last year. Opo, ma'am. Ano yung plano mo ngayon? Ngayon ho kasi, ma'am, tungkol nga po dun sa 2 buwan lang ho ako nakapagsustento. Since nung pag-uwi ho kasi ng mama ko nung September, wala pa ho talaga akong trabaho nun. Gumagawa ho kami ng bahay ng bayaw ko dyan sa Gugon. Then, yung mama ko na lang ho yung nagbibigay sa akin kahit pa paano ng 500, 1,000, may maibigay lang ho sa kanila. So, ibig sabihin, meron ka din ang inaabot galing Meron sa ho, ma'am, pamilya pero mo. Ano hindi yung lang- trabaho mo ngayon? Wala pa rin? Meron ho, ma'am. Nung last year lang ho ako nag-umpisa, ma'am. November 11 Ano yung trabaho po. mo? Housekeeping po sa Proxy Hotel. Housekeeping dito sa Proxy Hotel. Opo. Ngayon, syempre, maayos naman yung pasahod dyan. Nasa magkano yung pwede mong iabot dito sa mag-iina mo para naman ay hindi ka na makasuhan ng ikaw ay isang pabayang tatay? Nung nag-umpisa ko kasi ako, ma'am, aminado ko, nakapagbigay ako sa kanila is magkano lang ho yun, mga nasa 1,000 lang ho yun dahil may binabayaran din Okay, ho ako. sana aabot yung 1,000 mo sa 2 anak mo, nagpagatas, Ayun na nga po. nagda-diaper, Mm. vitamins. Yun po, yun lang din naman po kasi yung kaya kong ibigay, ma'am, Dati. dahil nag-uumpisa Ngayon pa lang nga, ho ako. ngayon, dahil meron ka ng trabaho, nasa magkano ang ibibigay mo sa mag-iina mo? Para lang ho sa mga anak ko, ma'am. Of course, para Ano sa po? mga anak mo. Okay. Kalahati po ng sahod ko, Magkano ma'am. yung sahod mo? Minsan ho, kapag straight ho na wala ho kong absent, nasa 5,000 po. 5,000 ang kada buwan. Opo. 2,500. Ay, hindi, ang ano po, quincenas po. Okay, 15 days, 5,000, plus meron ka pa niyang mga tour tip. Ay, wala ho. Walang tip. 5,000 ang kinsenas. Opo. Okay. So, ilan ba yung kaya mo? Buwanan ba yung gusto mo o kinsenas din? Buwanan na lang po. Buwanan. Nasa magkano yung kaya mong ibigay? Kung sa buwanan po, pwede rin po yung kahit kalahati lang din po nung isang buwan ko. Oh, 5,000 Opo, ang ma'am. ibibigay Okay lang mo po sa sa akin mag-iina yan. mo. Okay, 5,000. Okay ba sa'yo? 5,000? Okay lang po. Okay. 5,000 kada buwan. Anong araw yung hihintayin ng mag-iina mo yung ibibigay mong 5,000? Ang sahod ko ho kasi sa proxy is 5 and 20 po. 5 and 20. So, anong araw mo gustong iabot sa kanila? Pagka, alimbawa po, kasi sahod po Okay, kasi 5 dun and gabi. 20. So, 20 meron ka ng sahod. So, siguro naman, mga 21, 22, 23, within that day, pwede mo nang iabot. Pwede naman Anong po. araw? Depende po sa araw, ma'am eh. Kaya hindi araw. Ang sabi ko, anong petsa? 21, 22, 23. Kahit 21 po, ma'am. 21. Okay na ho Okay. yun. So, paano mo iabot sa kanya? Personal mo bang ibibigay? Through GCash? Pwede Ano naman yung gusto po. mo? Pwede pong Gcash, pwede pong personal. Oh, saan mas maigi para sa'yo? Personal na lang ho. Personal. Okay, personal na lang na iaabot sa'yo. Pupunta ka ba sa bahay nila? Saan kayo magkikita? Mag-usap kayo. Sa bahay na lang po siya pumunta po. Okay, welcome naman siya sa bahay. At least pagbigay mo ng pera, sustento, makikita mo pa yung 2 mong anak. Yun na nga rin ho nagiging problema, ma'am eh. Dahil nung December ho, kinulang lang ho yung bigay ko sa kanila para sa mga anak ko. Nung trinay kong hiramin yung mga anak ko para lang makasama ko ho nung Pasko, hindi ho nila pinahiram. Strategy yun ng nanay Ayun dahil na nga ikaw po, ay ma'am. may pagkukulang. Aminado naman po ako, ma'am, may okay, so pagkukulang magintindihan ako. kayo. Dahil meron kang pagkukulang, si nanay, pinagkait sa'yo yung mga anak. Pero may karapatan din May naman ho karapatan ako, ka. ma'am. Hindi niya pwedeng ialis yung karapatan mo bilang ikaw yung tatay. Ngayon, na nga po. ang gagawin mo, ngayong susunod na buwan, February ka mag-start or ngayon ang January? February ho, ma'am. Okay, Ngayong February, January, wala akong February sasahudin. 21, magbibigay ka sa kanya, pupunta siya sa bahay ninyo, at yung anak nyo, hindi mo pwedeng ipagkait sa tatay. Opo. Oh, maliwanag. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Ayun lang naman ho, ma'am. Kung tutusin, wala naman ho problema sana, ma'am. Kung nung time na pinahiram lang ho nila sa amin yung anak ko. Yun Okay. lang naman po gusto ko, makasama ko yung mga anak ko kahit isang araw man lang, ma'am. Kahit sino naman, mabuting tatay ka dahil gusto mo talagang makita yung mga anak mo. Pero sabayan mo yung pagiging mabuti mong tatay ng pagbibigay ng support at pangangailangan ng mga anak mo. Opo, ma'am. Okay. Para mas malinaw, eto, nasa kabilang linya ng telepono, si Attorney Nestor Ner, ang Public Attorney Officer 2 ng Public Attorney's Office ng Albay District. Magandang hapon po, Attorney Ner. Opo, alam ko po, Attorney Ner, na kanina ka pa po naandyan at nakikinig dito po sa sitwasyong ito ni Jess at Elmer.
ang tanong po namin, may karapatan po ba ang isang ama na tumangging magbigay ng anumang sustento sa kanilang mga anak? May obligasyon po hindi magulang, lalo na yung tatay, na sustento magbigay suporta sa kanyang pamilya. Lalo na sa kanyang anak na sa ganitong pangyari kay Tina Jess at Elmer, may dalawang anak sila, may obligasyon po siya na magbigay ng sustento at wala siyang karapatang tumanggi. Lalo sa ngayon, may trabaho naman pala siya sa isang hotel. Opo. So, ibig sabihin ngayon na meron na pong trabaho itong si Elmer, wala po siyang karapatan na tumangging magbigay ng sustento dahil ito po ay kanyang obligasyon. Na sa moment po, on the moment po na hindi po magbigay ng sustento at alam po ng misis na meron po talaga itong hanap buhay, ito po ay talagang merong kasong pwedeng kaharapin si Elmer. Opo ma'am, meron po. Pwede po magreklamo si Jessa. Ano po yung kaso ang pwedeng kaharapin ni Elmer if in case po pumalya po siyang hindi magbigay ng sustento? Pwede po siyang pasok dun sa hindi pagbibigay ng economic abuse po. Depende po sa circumstance naman yun. Kung sakali, pwede siyang kakasuhan dun sa professional yung hindi pagbibigay ng sustento. Kaso kriminal po yun. Ayun, Okay. kasong kriminal. Attorney, magandang hapon po. In case po na hindi tumupad sa usapan itong si Tatay Elmer, ano po ang magiging legal na proseso para sa inaing ni Nanay Jessa? Pwede namin matulungan po si Mang Jessa. Sa amin naman ito, gusto sana namin maayos muna silang mag-usap at masunod yung kasunduan nila. And then ngayon sa amin naman po, pwede naman kami tumulong sa kanila para gawa natin ang pwede namin gawa ng dokumento o yung kasunduan nila, ilagay natin sa black and white para meron kahit paano mas magandang merong undertaking itong si Elmer na mabibigay talaga siya ng sustento. Opo, at Ganun syempre, talaga. opo, at syempre, attorney, dahil nababanggit ni Elmer na ipinagkakait nitong si Jessa yung mga anak niya sa kanya dahil syempre, hindi siya nagbibigay ng sustento. Ngayon, kung ayaw niya, dapat sunod-sunod yung pagbibigay ng sustento. Opo, dapat talaga sa ganitong sitwasyon, mas maganda talaga mag-uusap sila agad, pwede natin gawa ng kasunduan sila. Pati na rin po yung, hindi lang yung obligasyon ni Elmer na kung magkano, kung saan at kung paano magbibigay ng sustento. Pati na rin po doon yung right niya rin na meron naman Ano po yung payo nyo naman kay Jessa? Dahil eto pong si Elmer ay talagang may kagustuhan niya din pong magbigay ng sustento. Once na nagbigay naman po siya ng sustento at ito pong si Jessa ay tinopak at ayaw pong ipakita or ipahiraman lang yung mga anak, ano po yung pwede din nakarapin itong si Jessa? pwede natin tawagan, pwede natin natin si Jessa muna kung bakit hindi niya sinusunod yung kanilang kasunduan. Kasi may tatay naman talaga, meron naman visitation rights naman yun. Ayun. Alaman natin kung anong dahilan ni Jessa bakit pinagkakait niya. Ayun. So, ang pinaka-importante nito, Attorney Ner, ay mag-usap sila. Pwede po bang ipagharap po natin ito dyan po sa inyong tanggapan para naman po magkaroon po sila ng kasunduan? Opo, meron po ma'am. Pwede po. Anytime na may office hours po, pwede silang pumunta dito sa amin para matulungan natin sila para gumawa ng yun. Pwede pumirma rito si Elmer o pwede na rin silang dalawa na tungkol sa kasunduan nila sa visitation and then nandun mismo sa suporta. Ayun. Matulungan po namin sila dito kung gusto nila. Maraming salamat po, Attorney Nestor Ner, ang Public Attorney's Officer 2 ng Public Attorney's Office ng Albay District. Mabuhay po kayo, Attorney Ner. Opo, maraming siya. Ayun, Jessa, napakinggan mo pag itong si Elmer ay talagang religiously, his obligation, dapat ikaw din ay hindi mo ipagkait yung mga anak ninyo. Sama. Pinagkait ko lang naman po yun nung December kasi po, sa GC po noon, nagsabi lang po ako na kung pwedeng dagdagan ko po, dagdagan niya po yung ipapadala niya. Kaso nagalit po yung nanay niya, nag-chat po ng kung ano-ano po. Ayun, so meron palang chinat yung magulang mo. Anyway, wag na nating i-dig out pa yung mga problema sa mga nanay, sa iba pang Ang pinaka-importante ngayon ay yung sustento na ibibigay ni Elmer sa mga anak ninyo. Opo. Ngayon, Willing naman. willing naman itong si Elmer. At syempre, babantayan din namin, Elmer, ipa-follow up din namin, So, okay naman si Elmer, magbibigay siya every 21 of the month. So, dadalhin niya sa bahay ninyo para mabisita naman niya yung anak ninyo. Opo. Okay, so meron kang gustong sabihin kay Elmer? Wala po. Wala ka nang gustong sabihin? Wala. Sana, Nakamubuo na kayo? opo. Ikaw, Elmer, matanong ko, meron ka din bago ngayon?
Meron po, ma'am. Ayun. So, meron. Parehas na kayo meron. So, mag-move on na lang. Ang pinaka-importante ngayon, dahil kayo yung mga magulang ng anak ninyo, dapat ibigay nyo yung pangangailangan at syempre, kahit hindi na kayong magsama, dapat yung komunikasyon nyo para naman kung nangangailangan ng pag-aruga ng isang ama At patnubay at partner. nanay, patnubay, pinaka-importante yan. Opo. Pero ma'am, ano ko lang po, ngayong darating hong sahod, wala ho akong maibibigay dahil kakabalik ko lang. Kaya ng nga, di ba February trabaho. na, February 21, Wala ho akong sasahurin, ma'am eh. wala kang sasahurin ngayong February 21. Opo. Bakit ka nagsabi na February 21 magbibigay ka na? Dahil nakalimutan ko kasi ma'am, nakakabili ko lang ho ng trabaho. Nadisgrasya ho kasi ako sa proxy, ma'am. Oh, so ngayon, dapat hindi mo sinabi yon. So March ka na magbibigay. March po. Okay lang ba sa'yo March? Pero this February, pwede ko naman ho gawa ng paraan na baka po may mahiraman ako doon. Yun, pinaka-importante. Makapagbigay- Okay. makapagbigay So ho ang ako. tatay gagawa lahat ng paraan para mabigay yung pangangailangan ng mga anak. So aasa kami, March, magbibigay ka religiously ha, buwan-buwan na. Opo. So ngayong February, dahil may binabanggit ka na aksidente ka, pero gagawan mo ng paraan. Opo, ma'am. Okay. Okay? So okay na kayong dalawa? Wala ka nang idadagdag pa? Wala na po. Ayun. So ano yung masasabi mo ngayon na nakapagharap kayo ngayon ni Elmer at naging malinaw na sa inyo yung obligasyon ni Elmer, nangangako siya na monthly magbibigay siya simula March 21, pero ngayong buwan ng Pebrero gagawa siya ng paraan. Sana lang po, tuloy-tuloy na po yan. Wala na pong masyadong rason. So ngayon, dahil nandito na kayo, ang pinaka-importante isipin nyo yung kapakanan ng mga anak ninyo. Okay na, Elmer? Okay na? Okay, ma'am. Okay. So, kailan ba kayo last na nag-shake hand? Pwede ba dito for the last time? O, sige nga, kung talagang wala na kayong samaan ng loob, total, parehas naman kayo, meron na kayo kanya-kanyang buhay, meron ka na ding boyfriend, meron ka na ding girlfriend. O, di ba? Para at least, makita ng ating, yung mga nakakakilala sa inyo, sa mga anak ninyo, o, na kayo ay okay na. O, sige nga, shake hand. O, ikaw na, Elmer. Yan. Bilang lalaki siya. Oh, may spark pa ba? Wala ah? Wala. Wala na. Ikaw, Elmer? Sana, ma'am. Wala na. So talagang meron na sila partner na kanya-kanyang pag-ibig.